Ilang adventure na naman. Oh. Ano? Ano ba yung kumugulong? Si Philip. Boom! Woo! Ano? Kailangan tulong? Driver, nakadaan Yun, oh. yung karpa. Yun! Ay, ang laki! Yakin din pala to. Naka-excited to mga tol. Bagong spot. Mga choy, dito na tayo sa ano, Barangay Nagsulok. Bali, hintay lang natin muna yung mga tropa. So, excited mga choy kasi bagong spot to. Dahil pa natin mamimit up mamaya-maya. So, yun mga choy. Ito yung mga choy, papunta sa spot mga choy. So, inunahan ko na sila mga choy. Hindi na ako makapaghintay. Meron palang mangga dito. Tabi-tabi po, makidaan po. Istorbo lang po. Ginagawa mo. Oh, ang ganda nga. San Benito, ilayo mo kami sa makamandag ng alaga. Yon mga katoy, dito na tayo sa spot mga katoy. Ang ganda mga katoy. Oh. Yun oh. Kumakain sa lumot mga katoy. Ang dami mga katoy, ang lalaki oh. Sus, Ginoo. Mga katoy, kung makita nyo lang. Yan mga katoy oh. Oh, oh. Yung mga katoy, hey, naku. Nakaibabaw lang yung mga katoy. Nakaibabaw lang. Yan o, mga katoy, kinakain niya yung lumot na kunti-kunti. Yan o. Ang dami, sus. Yun pa mga katoy, pandaro no. Yung mga kasama natin, nasa cover court na daw. Dito na ako! Ginagawa mo. Excited, wala naman akong dalang bulate. Sana may dala. Ang dami talaga mga tay. Suswaryosin mo eh. Yahoo! So napakagandang spot talaga. Barangay Nagsulo mga kachoy. Punta na kayo rito. Mga anglers. Sus. Ganda. Ay laki talaga nun oh. Sus Ginoo. Mga kachoy oh. Lapad. Lapad mga katoy. Grabe. Mga original pati oh. A few moments later. Mga katoy. Mayroon pa pala dito mga katoy. Unti-unti pa oh. Ginagawa mo. Pwede pa ito mga katoy. Sus, Ginoo Lord. Thank you Lord. At binigyan mo pa kami ng konting lumot. Pwede pa ito mga katoy. Yan oh. Balaibong pusa. Try natin to, try natin to. Ay, thank you Lord, thank you Lord. Makatoy. Ando na makatoy. May lumot pa mati, konti. Napunan ko. Konti na kasi yung lumot nakuha ko mati, tapos pakain pa natin. Pakain na rin po. Pakain natin konti. Share natin, share the blessing. Ginagawa mo. Ayaw at ako magat sa lumot natin. Ayaw magatin natin, daming tilapio. Sus, dapat ata dalawa ba bulate. Ang dami mga katoy, grabe. Hindi ba katoy, tingin natin doon. Yun, katoy yun. Dito mga katoy, ang dami. Ah, di pala makita dito. Ayun, float ka na mga katoy.
Nandun na yung mga tropa mga toy. Naparating na. Sino kaya yung mga kasama niyan? May mga bago tayong i-meet mga toy. Sila kaya to? Baka naman hindi sila to. Dahil mga anglers mga toy, baka sila na yun. Itong mga i-meet natin. Baka ito yung mga i-meet natin. Ayan pala, ito pala sila mga katoy. Yan si Kabiwas mga katoy. Ayan si Kabiwas mga katoy. Sir, ang dami sir, tingnan mo sir oh. Yan oh. Sa gilid? Yan, tingnan mo, ang dami lalaki pa di. Oh. Yan oh, kumakain sa ano, ang dami yung lalaki oh. Yun nga oh. Kung may bulati siguro. Ay, sir. Ay, ito may bulate. Si Radin Thunder, saan dito na? Wala si Pinonggo TV mga toy. Oh. Ayan oh, nauna pa yung niyaya. Wala namin mo sa dulo. Sir. Oo. Adik. Para tayo magkakampising na rin ah. Hindi ubra eh. Magay Ayan, dito na mga toy, yung buong tropa. Sitap na! Nakakatoy, meron din dala pala yung tropa na ano. Bulati. Meron din ano, Minasa. Naka full support lagi si ano, yung misis ni ano, Radin. Yan dapat ganun, mga asawa dapat ng mga anglers kasama. Sana all. Ang dami dyan oh. Ayun pa rin oh. Andyan pa rin siya oh. Yan nakalitaw pa rin oh. Karpa? Hindi mga tilapia. Sa gilid. Tilapia bro. Eh, sana si Philip Robles, si Boy Zero. A few moments later. Food trip. Yung ganyang cooler ko sa ano? Nag-camping kayo mga toy. Sa Food trip. Yan. Dito na kami mga toy, nakasit up na yung grupo. Nakapisto na. Oh, paano ka na ngayon? Kumakain ka ngayon. Mga toy, nakadali na. partida pa oh. Partida pa yan. Yan o. Oh, wala na. Kumakain. Sa bulate ha? Oh, wala na mo. Bulate pala. Partida pa toy, kumakain pa. Parang nangangamoy na naman yung bandar na. Wala ko ba solo si Pili? para walang ano. Para walang damay. Ganyan ka pala kabait bro ha. Thank you. Sinasabi. Ang lupit mo. Ang galing. Ay, original. Ka na pala sa itlog. Ano mo lumot? Ay, bulati. Palitan natin bulati mga toy. Ang liit lang ng ano eh, ganun lang konti oh. Pinitik-pitik lang kayo na. Isa kayo nga kanina yung kibit-kibit na. Kaya mga toy, nakadali na. Yan. Partido pa kumakain. Joy, Nakatatong dalag ka sa ano ah. sa Pineda? Oo. Kahapon nakadalawa rin ako. Hindi, ikaw yung nakaraan. Tatlo yata. Tatlo. Sagad ah. Passport na lang mali sa mga ano natin. Mga kapwa anglers. Nakadali na naman si ano, Kabiwas TV. Sana all. Wala, original pati. Oo. Mabenta bulati mo rito, Joro. Buti nga nagdala ako eh. Hindi mo nakita si kapon si ano eh. Ang galing. Ay, mga toy, nakadali na naman. Maliit nga lang. Pakawalan kasi ano yan. Mapagalitan tayo ni Whitey. Yun. Ayos. Tulungan pa muna bago pa kawin. Kaya mo na ano eh. Binulungan niya mo daw. Yan pala yun. Tumambay pa talaga sa harapan natin water lily. Ano? Ay, kinakagat mo rin siya. Dami pa pala. Kabiwas TV. Talaga iba si ano. Paano pa kaya Videoan pag natin. 1 million subscriber mo? Bakay na tayo. Burakay lang? Ayaw mo sa Palawan? Wala. Ayaw mo sa
Nawawala. Oh, nakadali. Anong akaraw? Oh, may akara ba yan? Oo, ganyan kalalaki na huli ko. Tilapia lang. Ayun, bakit may impi dyan? may impi dyan sa may ano. Oy, oy. Hello po. Meron na Kain, boss. Kain. Kain naman. Dagdagan natin yan. Yan, oh, nakadali. Anong ano yan? Ang taba, ano? Ang taba. Sabi mo, akala mo nawala. Kaya pala ano siya, pagpitik niya bigla. Ay na, yung pala nagpahinga lang. Bumilo pala, ano? Ang ganda. Ang ganda ng tilapia, ano? Kahit sabi niya, avatar. Avatar yan. Yan mga toy, oh. Kadali siya. So yun, sana all. Tayo mga toy, wala pa. Naliligo na si Kachoy. Panalo naman tayo dito mga toy, oh. Riding Thunders. Nakadali si Ka-Thunders. Sana karpa yan. Karpa ba? Mabigat? Oh! Woo! Ano? Kailangan tulong? Yun, oh. Yun! Ay, ang laki. Karpa. Ay, kanduli. Ang laki. Ang laki. Uy, grabe. Ang laki. Sus. Woo! Ang laki niyan. Ay, grabe. Ay, nagsisilos tong ano mo, bibi mo. Di mo pinapansin daw. Hilululu, nakadali si Daddy. Nakadali si Daddy, oh. Nakadali si Daddy, yun oh, ang laking Daddy, oh. Laking huli, oh. Laking Daddy. Grabe, ang laki. Saan, mga katoy? Biyak. Ano po? Dalag na maliit. Not bad na yan. Good size na yan sa mga biya. Oo, malaki na yun. Oo. Buta mo, dami ng huli oh. Di naman ang talaga lumalaki yan. Medyo matungal pa mga toy. Pero sa maaga, kumagat kanina. Sabi ko lang. Yan yung talibantan. Yan ang Kalimantan. Yan nakadali mga toy. Oo, yung parang ano? Yung Parang paging katapos. biya. Parang biya. Akala ko yung muyug-yug na. Ay, iba parang. Kala ko parang biya. Yan pinag-usapan niyo? Ah, ito nga yun. Oh, sinasabi ko sa inyo. Ito pala. Yan pala yung mag-uusapan natin. Eh, nag-uusapan Ay, lang oh, natin. ito nga. Oh, yan ang iba. Ito nga yun. Kataba. Ayan, iba oh. Yan yung sinasabi ko nalaki ng ganito kalaki. Taliban. Nakakahuli ako niyan. Talibantan sa kabya. Ayan. Akala ko yung yumug-yug naman ah. Dati sa Marikina, ang kapal niyan dati. Marami yan. Papakawala natin mga toy. Lumalaki pa to. Nagdadalag siya saka ano, night fish. Wala na. Eh, iba na yung ginagawa ni kasi Robles mga toy. Naligo na naman Ginawa ng technique na Oh. pinagbabawal. Ang lalim pala niyan. Ayan ah. Ay, nakaupo ka pala eh. Mga toy! Oh! Ano yan? Sana karpa na yan. Harpa. Ayan, ang laki oh. Ang laki. Ang laki oh. Ay, kanduli ulit. Ay, mga toy, uwi na kami. Ito mo, may ganti ng api ah. Oh, gagareres back tayo to. Asahan nyo mga toy. Yun, halis kami mga toy. Thank you. Uwi, ano masasabi mo pare ko kahit na matumal? Happy naman. Okay, happy naman daw. Yan ang mga tunay na anglers. Yan, uwi na kayo mga toy. Kahit na matumal, okay lang, masaya naman. Yan, support na lang sa channel nila, Philip Robles. Shoutout mga kachoy. Yun. Kung nasan man kayo. Kasi kabiwas, yun. Grabing spot na to, ang ganda-ganda, tumal. Oh. Dito sana mayroong kagat eh. Dito, kaso maliliit daw, ano? Hindi, ito sa finger na nakikita ko. Ganda. Oh. Kung ano, inaabot siguro ang tubig dito. Yan oh. Sobrang lalim pag may bagyo. Ganda, grabe. Ganda ng formation ng mga bato. Kapal siguro nung sa lahat natin. Ayun, anong bato? Lalaki siguro ng sawa dito. Malalim dito. Malalim. No? Laki siguro sawa dyan. Ay, mga butas na. Oo, mga toy, oh. Bakit ka doon? Ang layo. Mahiwagang butas, mga toy. Ito. Dito yung may pepa oh.
Tapos ito yung kuweba. Yung mga katoy, oh. Yan. Tabi-tabi po, pahinsa na po sa abala. Yan mga katoy, oh. Yun, oh, pati diba? Sa loob. Pahinsa na po. Makikidaan lang po kami. Tayo bala, ibo ko rito, ah. Mukhang mayroon. Andam ko din. Grabe tayo pala, ibo ko din. Andam ko meron. Kanina pa yun, pero mabait naman. Oo. Hanggang gayon dito pa, naglalambing pa din sa akin. Tayo pa rin, oh. Hanggang batok ko. Siya na po, sa abala. Sa istorbo po. Kahit walang huli, happy. Ganun naman talaga mga anglers. Beijing na naman. Ano? Hindi gumugulong. Pili. Yung Riding Thunders mga toy. Pa-support na lang sa ano, kaibigan natin. Nag-celebrate siya mga ng ano, 1,000 subscriber. So madaming pagkain dinala niya. Saka nag-happy happenings talaga. May dala rin na pampasaya. Alam niya na yan ba, Day? Si San Miguel.